Dahil kung nangita gali mo hair botox dahil no dahil nga wala di issue baka namang dili sakit sa mata o dili sakit sa ilong. So kani jud nga hair botox dahil ako ma-recommend sa inyo ha. Kay kani man gud nga hair botox dahil no grabe jud pud noon siya kahumot. O pwede sa dahil kay mo mag-DIY ani sa inyong buhok. O grabe sa ni siya kanindot sa buhok dahil ba mo nang perfect ani dahil sa mga damaged hair. O kani sad nga hair botox dahil no dahil is pwede dahil ni siya dahil sa mga bata dahil og sa mga buros. Mo na kung nangita mo hair botox dahil nga humot kay sa tanan og nindot og shiny og bagsak inyong buhok kani nga botox ang gamita. Kay lagi dahil pag-abot man gud sa baho ani dahil no grabe ka promising jud noon pud ni siya baho. Ug aside ana no kani nga hair botox dai grabe ni siya dai kanindot na sa mga nagrabirize na ang buhok dai nagdry na ang buhok nga maragbunot. Kumbaga ba damage na bitaw kay na sa tanan ang inyong buhok. So kani nga hair botox ang gamitan ninyo dai no og ihumol ninyo dai og isa ka oras. Then plansyahan ninyo dai no dai grabe na dai kanindot og ka shiny og kabagsak ang inyong buhok ani. Kay para shiny og bagsak kay sa tanan ang buhok sa kuang client. Mao ni nga hair botox dai ang gipang mix nako dai sa kuang hair treatment nga KOS. Mo na kung gusto mo ani dai no dai is nani sa comment section ang link.